pero eto na kakaptakta kay. Eh. Ang irony nito, yung senador na nagtatanong ay isang senador na convicted ng bribery, one count. <laughs> Nakakatawa ho talaga no, ironic ho talaga yon na attorney no. Hindi lang ho kayo ang naka-naka naka-observe ano naka dyan sa inyong ano na yan, dyan sa inyong uh, nakita kahapon sa hearing. Maging yung mga OFW ho natin, mga kababayan nating uh, sumubaybay doon sa hearing. Yan din ho, yan din ho napansin nila. Paano nagagawang magmalinis ah, magsalita na parang anghel nitong si Jingoy Estrada, eh yung track record naman ho pala niya, eh hindi siya... Kung yun ang pagbabasihan, dapat huwag ka na... alis ka na sa Senado. Kung yung may kaso, hindi dapat pagkatiwalaan. Yung convicted, dapat manahimik na sa bahay, di ba ho? Ganun lang yun. Ano Ayan. ang pangarap mo para sa Pilipinas? At ang sagot ko'y simpleng-simple lang. Wala nang gutom. Simple. Ngayon, paliwanag sir. Ano na hong mga nagawa niyong hakbang at mga ginagawa niyong hakbang para maibsan ang kumakalam na sikmura ng mga Pilipino. Sige nga. Sige nga. Paki ano, gusto ho naming marinig. Kasi bumabalik na naman tayo nung panahon ng eleksyon eh. Nagkakaroon na naman ng bolahan at budulan eh. Ayon ang ano mga kababayan, nakatanggap ho ng katakot-takot na pambabash at batiko sa ating mga kababayan itong si Senator Jinggoy Estrada. Mga kababayan, ha? Ang atin lang naman dito, kung palang lang ang pagbabasihan natin sa isang resource person kung pagkakatiwalaan natin to o hindi natin siya pagkakatiwalaan base sa mga kasong nakasampa sa kanya. abah, yang hiya naman kami sa inyo, sir. Ha? Convicted ho kayo ng bribery. Etong si Sergio uh, Sir Jonathan Morales, ha? mga kas gawa-gawang kaso lang ho ang isinampas sa kanya. Magpaka-fair po tayo dito mga kababayan. Sige, ibigay natin sa kanila yung ano, uh, benefit of the doubt. Magpaka-fair po tayo as much as possible. Subukan ho natin arukin ang kanilang pag-iisip at tingnan ho natin kung uh, meron bang sense ang sinasabi nitong mga senador na to. Una sa lahat, ang sinasabi nitong si Senator Jingoy Estrada, ang unang ang uh, nagpakalat ng mga dokumento na yan eh walang iba kundi etong si Jonathan Morales. Sir, ha, alam niya ho na ikamamatay niya 'yung mga dokumento na 'yon. Sa tingin niyo ho ba isusugal niya ang kanyang buhay kahit ano pang ibigay sa kanya pagka uh, sinubukan siyang suhulan dahil sa mga dokumento na 'yan. Sa tingin niyo ho ba worth it na isugal niya ang buhay niya, mahal niya sa buhay para doon sa perang matatanggap niya? Katunayan na nga niyan, sir. Eh, nakita nyo naman sa Senado, yang si Kumar, nakatabi nyo dyan sa larawan, di umano, nagpadala ng tao dun sa kanyang bahay, nakuhanan ng CCTV, na kung saan inaareglo ho siya. Pangalawang punto de vista ho natin, kung ilalabas nitong si Jonathan Morales, yung mga dokumento na yan, sa tingin nyo ho ba mga kababayan, ngayong presidente, itong si Marcos Jr., ngayon niya ilalabas yung mga dokumento na yan, hindi noong tumatakbo siya ng pagka uh, uh, vice president, hindi nung mga naunang panahon pa, 20 uh, 2013, 2014, 2015, kasi 2016 panahon na ni dating uh, Presidente Rodrigo Duterte. Nung panahon ni Tatay Digong, meron din siyang pinahaging na isang uh, uh, political candidate ng pagka-presidente e eh, nag gumagamit ng illegal na pulburon. Kung 'yun ho ang mga pagbabasihan natin, malakas na ho ang ebidensya na talagang itong si Marcos Jr. ay eh, involved sa ipinagbabawal na pulburon noong 2012. Ha? Ah, kung yun ang mga pagbabasihan natin. Kaso, ang sinasabi ho nitong mga tao na to, eh ano to, ah, bahagi to ng malawakang uh, ah, ah, destabilization plot para dito kay Ma sa administrasyon ni Marcos Jr. <laughs> no? Pwes, ano inyo lang yan, ha? Ah, panghawakan nyo lang yung, ah, sa tingin nyong katotohanan. Walang problema sa amin yan. Walang problema yan. Kung sa tingin nyo, itong si Jonathan Morales ay sinungaling. Sige, walang problema yan. Wala, wala tayong issue dyan. Okay lang yan. Pero once na lumabas, yung confidential informant, yung kanyang deposition, at yung, yung limang larawan na kung saan, doon sa magkakaibang okasyon, di umano itong si Marcos Jr. na kuhanan ng uh, uh litrato na tumutoma habang namumulutan ng illegal na pulburon. Oh. Anong sasabihin mo, Senator Jingoy Estrada? Mga kababayan tayo, hindi tayo nababahala sa mga naglalabas ang balita ngayong panahon na to na yung mga malalaking partido, nagkakaroon ng uh, alliance, ha, magtutulungan sa papalapit na midterm election. Hindi ho tayo nababahala dyan. Hindi tayo nababahala dyan. Mamaya natin pag-usapan yan. Bago natin umpisahan ang ating talakayan, ha, itong ating uh, reaction video dito sa napakahusay na abogado, itong si Sir uh, Attorney Arnedo Villara. Uh, gusto muna natin batiin ha, yung ating mga bagong member dito sa PH Update. Maraming salamat ho sa pagpapamember. Ayan ho. Shout out dito kay uh, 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 Gloria Gonzaga. Shout out to dito kay uh, Teresa Bataga. Yan ho sila ho yung mga bagong member natin. Welcome po sa PH Update. Shout out to dito kay uh, Maribik Bagay. Shoutout din dito kay Jin Garcia, parang pamilyar sa akin si Ma'am Jin Garcia nung nagla-live tayo, yan, isa yan sa mga pinaka-active eh. Shoutout din kay It Abroad uh, Shoutout Sir It Abroad, maraming salamat ho sa pagpapamember sa PHF link. Shoutout kay uh, Meko Lil Sohino, maraming salamat ho sa pagpapamember. member dito kay Chito Dabaho, shoutout. Ha, Gloria Gonzaga, shoutout. Teresa Bataga, umulit na ho mga kababayan. Maraming salamat, palakpakan ho natin ang ating mga bagong member. Kung gusto nyo ho ng customized shoutout, eh, click nyo na ho yung joint button. At doon sa mga bagong uh, subscribe sa PH Update, eh, maraming maraming salamat ho. Una sa lahat, gusto ho nating talakayin itong... Uh... Malaking balita to eh. Uh, ang sabi ko dito sa report ng Manila Bulletin, "The country's most powerful political force today is the newly formed alliance between the Partido Federal ng Pilipinas and the Lakas Christian Muslim Democrats, Lakas CMD." House Speaker Martin Romualdez, Lakas CMD president, made the bold announcement Wednesday, May 8, after personally taking part In the signing of the agreement that formalized the alliance between the two political parties. Tayo ho, eh, hindi tayo nababahala sa mga ganyang klaseng uh, paggalaw sa politika ngayong panahon na to. Sa ayaw sa gusto nyo, kahit gaano karaming uh, partido pa ang pagsamasamahin nyo, tandaan nyo, eto gusto ko marinig to sa mga OFW na nanonood sa atin. Yung mga subscriber nating OFW. Kasi sa totoo lang ho, Ah, si Tatay Digong hindi ho siya pinanalo ng uh, PDP Laban. Na ah, malinaw ho 'yon. nap napakaliit na partido noong 2016. Ah, maliit lang huyang uh, uh, ano 'yan, na PDP Laban. Noong dumating si Tatay Digong, napanalo ng presidente biglahong lumaki 'yan. Ngayon, ang tanong, PDP Laban ba ang nagpapanalo kay da dating pangulong Rodrigo Duterte? Eh, hindi ho. Hindi ho, tayo hindi tayo nababahala dyan. Magsama-sama kayo, walang problema pagka ang mga OFW eh lumabas yan, nagsalita. Eh sigurado ho tayo kahit anong partido pa yan, tataog kayo. Tandaan nyo yan. Tandaan nyo yan. Yung mga, yung mga gina... Nakita nyo naman ho yung nag-viral dyan sa Clark Pampanga. Ha? nagbumabalik na naman ho yung mga siraulong custom uh, personnel. Dalawang cellphone. Ha? sinasabat ho ng mga tao dyan sa Clark International Airport. Panoor nyo po doon sa video ni Sir Banat Actually, sinend ko na rin kay Ma'am Joey. No? Mga kababayan, bumabalik na naman ho ang pahirap sa ating mga OFW. etong administrasyon ni Marcos Jr., wala hong alam sa ating mga OFW. Yun ang nakikita natin. Kasi kung may pakialam sila, bababayan hanggang doon sa level na nagbabantay dyan sa Customs sa mga sa ating mga paliparan. Mga kababayan talagang uh, iba na hutong panahon na to. Pero okay lang kung kung maipanalo man nila yung kanilang mga senador kasi may makinarya sila eh. May makinarya sila, meron ho silang par malalaking partido. At yung mga partido na yan, eh, ang yung mga politiko dyan para maglagay ng pondo dyan. Kung napasali ka sa partido na yan at kasama ka sa kanilang mga senatorial state, aba, buenas ka! Kasi ihilayin ka pataas ng mga yan. Ah, Ganon ho yun mga kababayan. Kaya napakahalaga ng uh, mga partido-partido na yan. Pero wala ho, wala ho lahat kwenta yan. Pagka nagsalita na ang o, mga OFW at nakita ng ating mga kababayan na mga kabalinto na ang ginagawa nito at administrasyon na ito. Kahit sandamukal na partido pa ang pagsasama-samahin nyo, walang kwenta yan. Yun ang masasabi natin dito. Kaya uh, ano lang, uh, bantay lang ho kayo. Uh, sa mga OFW natin, mag-comment ho kayo dito kung susuportahan nyo po ba ang senatorial slate ng administrasyon ni Marcos Jr. Tayo ho mga kababayan, mas gugustuhin pa ho nating iboto yung mga independent at yung mga i-endorso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kesa sa i-endorso nitong administrasyon na to. Katunayan ho mga kababayan, ah, napakaraming pinangako ng administrasyon na to, pero ni isa, ako, ng Petrang Garapata. Paano kayo mananalo? Sa bagay, kung hawak nyo nga naman palang Smartmatic, mataas, mataas ang tsansa ng administrasyon na to mapan na mapanalo ang kanilang senatorial slate. Ito, pakinggan nyo to mga kababayan. Pakinggan nyo huto Tayo eh medyo nalungkot ah, sa mga sinabi sa, sa ano na to ni Marcos Jr. Nalungkot po tayo sa totoo lang. Pakinggan nyo huto itong ano na to ni Marcos Jr. Ito ho. Tapos sagutin natin na. Ito po ang sabi niya. Makinig, makinig. Ano Ayan. ang pangarap mo para sa Pilipinas? At ang sagot ko'y simpleng simple lang. Wala nang gutom. Simple. Anak ng Petrang ng Garapata. Yeah, tuloy natin. Hindi lang yan. Hindi pa tayo naabot doon. We have not yet reached, we have not yet achieved that aspiration. But if we stay united, if we look <laughs> At the successes and Come the on, progress bro. that we have made in the last two years, I am confident that if we maintain that unity, for not only for not only for election purposes, but all through the work of, uh, the, of service that we have uh, taken an oath to do for our people, if we continue to do that, then we will continue to be met with success. We will continue to be met. with a, the, the progress that we dream of for bagong Pilipinas at ang bagong Pilipino. Narinig nyo naman ho ang panibagong kabalintunaan, ah, panluloko, pambubola ng Pangulong Marcos Jr. Narinig nyo ho ang banat ng ating uh, Pangulong Bangag sa Kapangyarihan. Basta manatili lang daw tayong uh, united da. Ah, uh, ah, nagkakaisa, eh maa-achieve natin, mawawala ang gutom sa ating uh, bansa. <laughs> pues, ang tanong ko na lang dito sa inyo, sir, ha, ah, mula magkatatlong taon na ho kayo, ha, ah, kahit kakaunti po ba, napaganda nyo ang sitwasyon ng ating mga nagugutom na kababayan dito sa ating bansa. Balita ako, sir, sa huling SWS survey, lalong tumaas ang bilang ng mga nagugutom na Pilipino ngayon sa Pilipinas. Ngayon, papakipaliwanag, sir. Ano na hong mga nagawa niyong hakbang at mga ginagawa niyong hakbang para maibsan ang kumakalam na sikmura ng mga Pilipino? Sige nga. Sige nga. Paki ano, gusto ho naming marinig. Kasi bumabalik na naman tayo nung panahon ng eleksyon eh. Nagkakaroon na naman ng bolahan at budulan eh. Kayo mga OFW mag-comment ho kayo. Naniniwala ho ba kayo sa sinasabi ng presidente na to? I-comment nyo ho sa baba. Ang gusto daw niya simple lang, ha, mawala ang gutom sa ating bansa. Sa huling survey na lumabas, kundi ho tayo nagkakamalik. Correct me if I'm wrong, lakomento like, nyo sa baba yung lumabas sa SWS. 14.2% ang itinaas ng mga nagugutom na Pilipino. Ha? Magtatatlong taon na ho kayo sa serbisyo bilang presidente, ano na ho bang uh, pwede nating sabihin kapansin-pansin na pagbabago sa ating lipunan? Ito ho ba yung paglaganap uh, uli ng uh, illegal na droga? Paglaganap ng korupsyon sa pamahalaan? Ha, yumaman yung inyong mga kasama, mga kapamilya, kabarkada, kaibigan? Yun ho ba? Kasi sa aming nakikita sa, sa, sa nagdaang tatlong taon, wala, wala kaming nakitang isinulong, ng mga polisiya nyo yung interes ng mga ordinaryong Pilipino. Pasensyaan tayo, sir, ha? Yung pagdaragdag ng mga panibagong EDCA site, hindi interes ng Pilipino ang naisulong doon. <clears throat> ya ang nagbabadyang gera dyan sa West Philippines. Hindi interes ng Pilipino ang sinusulong doon. Magkalinawan ho tayo. Kung ang, kung ang ini-aim nyo pala, mawala ang gutom, mabawasan ang gutom sa ating bansa, bakit ho kayo game na game na gumera dyan sa West Philippines. Bakit po kayo, makakawala po ba ng gutom yung, ano, yung mga bagong EDCA site? Makakawala po ba ng gutom yung mga uh, uh, paggala nyo sa iba't ibang mga bansa? Sige nga, mga kababayan, paki-ano naman, paki naman ako, paki-banata naman ako, magkomento naman ho kayo sa baba, babasahin ko sa susunod na video kung ano yung mga nanotis nyong ginawang kabutihan nitong tao na to sa ating mga kababayan sa nakalipas na almost 3 years. Komento nyo ko sa baba. Papakinggan ko, babasahin ko, at susunod na video, ipipicture ko yan. Ngayon naman, mga kababayan, komentre ako kayo sa bagong uh, pambubudol <laughs> statement ng ating pangag uh, sa kapangyarihan na Pangulo. Ito, ito si ano, si attorney, pakinggan ho natin, punti-divista niya dito. Oh, binabantayan namin talaga yan alam ano, binabantayan no. namin talaga yan ng gusto. No? Uh, marami kaming nanonood dyan, sa lalong-lalo na itong May 7, kasi nakita natin yung kakulangan nung nauna, bagamat ginawa naman ni Sen. Bato yung uh, nararapat niyang gawin. No? Pero dito sa Pidea League nito kahapon, ay ma matintad yung nakita natin yung demolition team <laughs> ng mga senators na pinangungunahan ni uh, uh, Senator Gingway. uh, Gingway Estrada, uh, okay. pero merong dramatikong uh, na nabunyag mm. na mga pangyayari dito no? Ma na lalong sa integridad ng liderato ni Pangulong BBM at pati okay. na yung ahensya ng PIDEA. No? Uh, dahil nga uh, nakita natin kahapon na sinangkot muli uh, si uh, Unang Ginang, Lisa Araneta Marcos, Correct. na umaalala mo, ay eh, pagkatapos ng unang hearing, ay merong lumapit sa kanyang mga tao no uh, at nakipag-usap at uh, may mga uh, tinatawag natin na uh, uh, indikasyon ng malinaw na gustong impluwensya ng resulta uh, sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan uh, upang pigilin uh, si uh, agent Morales sa kanyang uh, patuloy na uh, paglalahad ng mga impormasyon no uh, so pero alam natin na ito ay siya ngayon ang pangunahing uh uh wishal uh, mjnj MJ. kaya sa so, tingin natin isa yan sa mga renew problema ngayong mga panahon na to nang Malacanang. nyan isa ho yan sa so, tingin natin ha ya ang uh, ano na yan ya ang uh, antag dito yang uh, isiniwalat nitong si sir jm na kung saan yung mga merong lumapit sa kanya para aregluhin siya, para hindi na siya tumuloy sa susunod na hearing. Sa tingin nung natin, yan ang panibagong puproblemahin ng Malacanang. Uh, tinuturing ko siyang bagong bayani uh, ng ating bayan. no At itong uh, uh, latest na investigation na ito na nangyari, ay nakita natin na nagdala ito ng komplikadong dinamika sa investigation ng episode na ito. No? Dahil nga ngayon ay uh, uh, talagang pinagtibayan ni uh, ni Agent Morales yung uh, kanyang uh, tayo uh, at uh, pagbulgar uh, doon sa usapin ng droga na nasasangkot nga si Pangulong BBM no pero kung titignan natin dito uh, ito di, yung nakakapagtaka eh MJ uh, Jade no yung uh, parang uh, parang ampaw itong mga senator na sumulput lang dalawang minuto tatlong minuto Alis na? Uh, upang maglahad uh, ng kanilang mga sinasabi nating uh, insights. no? Attorney ano daw yun? Attendance daw yun sa Malacanang. Ha, para makita ng Malacanang, itong si uh, Senator A or itong si Senator B nagpunta sa hearing ni Senator Bato de la Rosa para ipagtanggol at uh, banatan ah, sirain ng credibility nitong si Sir Jonathan Morales. Attendance yun, Sir. Attendance. Na kung makikita natin ay yung iba ay hindi na hindi naman bago at yung iba naman ay makikita natin na sistematikong pamamaraan para sirain yung credibility ng uh, ito siya, ito siya, uh siya. ni Agent Morales. Ayun? No? Lalong-lalo lalo na ito si Sen Ayan siya, oh, ayan oh, Senator Jingoy. Sen! Ah, kala ko pa naman doon kay uh, na LV Vergara eh, iba ka kay JV Ejercito? parehas lang pala kayo sa bagay ha uh, malamang sa malamang hindi naman lahat na magkakapatid magkaka magkakamukha yan pero merong magkakamukha ang ugali pero meron at meron silang mga similarity kaya nga ha uh, at dito nakita natin yung pagiging trapo nitong dalawang uh, politiko na to, eh talagang uh, makikita mo na magkapatid sila. Senator Estrada, na hopefully, sana napigil yun ng pero bagamat senador siya. Okay lang yan, Sen. Ha? sa susunod na eleksyon, huwag kayong mag-alala. Mga... Eh, sino ba naman mga viewer namin dito? Karamihan ng mga viewer. Sa, so, actually sa akin, mga, mga viewer ho natin nasa UAE, nasa mga OFW ho. Ha? Sa susunod na eleksyon, doon na lang ho kami, doon na lang kami magsasalita, mga kasama naming OFW dito sa social media. Doon na lang ho kami magsasalita. Tingnan natin, ay mga partido na walang kwenta 'yan. Walang kwenta 'yan itong mga partido na to nila ano, nila tambalos-los, eh, Wala akong kwenta 'yan. Kahit mag-merge, ipagsama-samahin niyo, mag uh, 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 -sama nyo, mag kampi-kampi uh, uh, kayo, walang problema. Walang walang isyu sa amin 'yan. Hindi natatakot ang sambay ng Pilipino kahit ga gaano karaming alyansa sa pa pagsamasamahin samahinyo Ay nakikita natin yung linyadong tanong niya na hmm. immediately ay doon siya nakatuon. Uh, kung paano uh, sirain yung kredibilidad ni Agent Morales at baka hindi, na... pa, baka hindi pa nabalitaan ni attorney, ha? Abogado ho, ni ng Malacanang itong si ano, Jingoy Estrada Kaso problema, convicted lang ho siya na ang uh, bribery convicted ah convicted hindi o ongoing yung kaso niya convicted na napakinggan din natin si senator grace po no um unang kaagad niyang banat is kung natanggap ng uh, ni senator bato yung mga ibang mga dokumento na kung saan ay nakasuhan itong si agent morales uh, uh, na ngayon ay pending no pero eto yung eh ang irony nito yung senador na nagtatanong ay isang senador na convicted ng bribery. One count and dalawang convictions or tatlong convictions ng indirect bribery na kung saan ay yan ay uh, pinataw ng Sandigang Bayan, di ba? Noong January 19, of course, uh, naka yan, no? Pero... <laughs> Nakakatawa ho talaga, no? Ironic ho talaga yon na attorney, no? Hindi lang ho kayo ang naka-ano naka, niyan, naka-observe dyan sa inyong ano na yan, sa inyong uh, nakita kahapon sa hearing. Maging yung mga OFW ho natin, mga kababayan nating sumubay uh, sumubaybay doon sa hearing, yan din ho, yan din ho ang napansin nila. Paano nagagawang magmalinis Ah, magsalita na parang anghel nitong si Jinggo Estrada. Eh yung track record naman ho pa niya eh hindi siya. Kung 'yun ang pagbabasihan, dapat 'wag ka na alis ka na sa Senado. Kung yung may kaso hindi dapat pagkatiwalaan, yung convicted dapat manahimik na sa bahay, 'di ba ho? Ganun lang 'yun. Pero may accessory penalty yan na pagsuspendi uh, sa public office, no? Pero bagamat nakapila, so nakalaya siya. So 'yun yung irony niyan kasi ah uh, para pagdating sa ano, yung apila niya, eh mapagbigyan. Kaya niya, uh, kaya talaga siya siguro nagpapakitang gilas dito kay Mamsi para just give it a little push yung kay Jindoy. sinasabi niya na, uh, oh, ang daming kaso nitong si uh, Agent Morales. Pero tama si Agent Morales. Uh, meron siyang presumption of innocence at nilalabanan niyan. Hindi siya convicted uh, uh, criminal. And then at the same time, yung ginagawa ni Senator Estrada ay paglihis yon uh, sa tunay na usapin uh, dito sa uh, Senate investigation ni uh, Senator Bato no? Kaya makikita natin dito na uh, malinaw yung koordinadong pagsisikap uh, ng pamahalaan lalo-lalo na pideya uh, nasirain sirain ang kredibidad ni Olay. Agent Morales Iba ho talaga pagka abogadong nagpapaliwanag, no? Tayo kasi dito sa PH update, eh, hindi naman ho tayo abogado eh. Hindi tayo kasi galing nitong si attorney. Ah, uh, ano, uh, kudos kay attorney Sa mismo galing. yung simpleng bagay na o oh, kanina ka sino ang kausap mo? Dahil uh, sabi niya hindi niya hindi, hindi, daw nakausap si Agent Morales, ang nakausap daw ni uh, ni ng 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 ng, ay yung asawa. Nung, nung isang agent no So yun ay yung uh, makikita mo eh habang pinanonood mo makikita mo na ang laro ay takipan takay na hindi na hindi mo puwedeng pagduktungin no So maraming palusot na nangyari ang malaking Madaming problema palus. Rito ay uh, uh, yung mga senador na isa o dalawang minuto na sumipot na inaamin naman nila na sila ay wala do sa unang hearing ay sumipot lang bilang bahagi ng sistema para uh, sirain ang kredibilidad ni Morales. No? So, sa kabila ng mga hamon na ito, ay nakita naman natin yung tatag ni Agent Morales no? sa kanyang paninindigan uh, at saka yung kanyang conviction. At makikita mo naman, ano naman ang motibo niya para magsinungaling? Hindi naman siya nabayaran, hindi naman siya tumatakbo sa politika. So talagang makikita mo rito yung uh, tinatawag nating organikong ugali na isang bana bayani isang tunay na bayani ng bayan. Ayan ay si Agent Morales. Mm, doon sa pagtatanong ni Senator Jinggoy attorney, na kikita mo bang talagang nakapag-aral siya bago yung uh, hearing na talagang alam mo yung uh, ang galing-galing ng pagtatanong dahil uh, siya ay nakapaghanda. Hindi nakita ko pa nga nakatawa-tawa yung mga tanong niya eh. kasi uh, scripted, no? Siguro binigyan siya ng script. Uh, ng staff niya at ito yung tanong at ito yung napag-usapan. Uh, kasi kung makikita mo, habang nakakaroon uh, nagkakaroon ng pagpapaliwanag si Sen. Bato, ay babalik siya at muling ginigiit niya yung credibility nitong si Galing, galing ng observation nitong si attorney. Yun din, ganun nga ako ginagawa niya. For example, uh, yung tanong eh, napupunta, yung issue napupunta doon kay uh, uh, James uh, Kumar, napupunta doon sa mga gustong uh, suhulan siya, bigla ho siyang babalik. Itong si Senator Jingo, doon sa credibility nitong si, ano, nitong si uh, Agent Morales. Kaya naman, uh, diyan sa ginawa mo na yan, Sen. Goy, sa, sa mga susunod na panahon, hindi ho namin kakalimutan itong ginawa nyo na to. Hindi ho namin kakalimutan. Pasensyahan na lang ho tayo. Kung meron kayong gagawing maganda sa mga susunod na panahon, well, thank you. Pero dito sa isang to, hindi interes ng sambahin ng Pilipino ang sinusulong nyo, Sen. Hindi interes. Interes ng partido, interes ng mga kaibigan, Maricel, dahil mga... Naku po, yari tayo dyan, Sen. Ha? Tayo, isang boto lang tayo dito. Pero basahin niyo o oh, yung mga kababayan natin nasa baba? Uh, Agent Morales. Uh, pero kung titignan mo ang lahat ng mga pinagsasabi ng mga senators na sa panandalian lang, ay parang binabaliwala nila yung investigasyon ng Senado. Na parang sinasabi nila na uh, marami kang sinasabit na pangalan, wala kang kredibilidad, perjurious Yung pa yung terminolia ni uh, Senator jinggoy Estrada na perjurious perjurious yung testimony ni... Uh, Agent Morales, no? Pero alam naman natin na kahit na si mismong Senator Bato ay sinasabi na uh, hindi Oo. naman talaga pwede, pwede kang mag-disclose magdis ng confidential sources dahil Correct. alam mo na ko ano mangyayari sa The hmm. moment na mismong usapin lang ng kasarian ay lumabas ay malalaman na natin at uh, napakakitid at napaka-exit ng uh, iikutan ng uh, resource na 'yan na muling mga ang buhay. Uh, pero at this point, uh kung yung linya ng pagtatanong ni Senator Dinggay Estrada bukod sa irrelevant uh, dahil uh, gusto mong husgahan eh si Senator uh, si Agent Morales doon sa mga past acts niya or yung sa mga accusations niya uh, to shy away from the main issue kung meron ba talagang uh, pagpapatunay doon sa serious allegation doon sa dokumento na mm. authenticated naman 'yan uh, in the sense na tinanggap yan ni Senator Bato na tunay yan na isang report Uh, ng isang PIDEA agent, no? So, walang issue doon. Pero, of course, ang issue ay may nawala. Kaya nga, yung nawala yung dokumentin yun, sinong dumukot? At paano nawala? So, makikita natin dito yung systematic or uh, systematic pattern kung paano uh, tinatago itong usapin na ito. Kasi, malaki itong uh, implikasyon, no? Uh, Lalong-lalo na sa liderato at lalo lang na sa usapin ng uh, kalinawan, transparency at pananagutan. Kasi uh, usapin ito ng tiwala ng publiko, uh, uh, Admo, uh MJ and uh, Jade, no? Uh, sa, sa, mga institusyon at ng ating pamahalaan. Mm. Kaya nga patuloy yung panawagan, total sinabi naman ni Pangulong BBM, hindi ba, na, na nagkaroon na siya ng voluntary testing. Sinabi din ng PDEA na merong dalawang minutong testing or so. E, gawin na niya na uh, voluntary publiko, uh, public uh, na pagsusuri ng droga, no? Uh, at gawin niya talaga, iba't iba't. At para makita na, na natin kung bangag ba siya o inutil lang ho talaga. Yun lang. Ha? Bangag, bangag ba siya o talagang inutil lang? <laughs> yun lang, yun lang gusto natin malaman. Kasi dalawang bagay lang yan. Eh, kung bangag siya, hindi siya makapag-decision uh, na maayos. Bangag sa kapangyarihan, ha? Kung namang uh, inutil siya, I, yun na ho ay yung kayang ibigay niyang trabaho sa ating uh, sa, sa, buong sambayan ng Pilipino. Inutil nga eh, wala wala, hanggang doon lang. Ano magagawa niya? Mahina talaga. Ha, ah, na utak sa pulburon, wala ho tayong magagawa, ganun talaga. pag pagka ho talaga may bisyo kayo, nakakahiing ng mag-isip 'yan. Nakakahihin ng mag-isip 'yang bisyo na 'yan, sa totoo lang. Kaya di ko tayo naggaganyan. Mahirap na. Mahina na nga tayo, baka lalo pa tayo kumina. Dahil man, man ang uh, ways and means kung paano magkaroon ng voluntary drug testing para maipakita ni Pangulong BBM uh, 'yung kasi malalim 'yung epekto nito no sa pambansang liderato at pati na seguridad at dapat ang pagtingin ng mga senators sa mga whistleblowers ay protected dapat 'yan ng ating batas ng ating mga liderato ng ating mga officials kasi hindi sila 'yung sumisira ng national security. Sinangay hmm. na pre-preserve ng national security kasi ang issue at usapin dito ay liderato ni Pangulong BBM. Correct. Uh, attorney, ito, uh, masasabi mo ba uh, na kung nakikita mo yung tanungan kasi yung linyahan, may sinasabing, ah, chismis lang yan. O pwede ba sabihin chismis lang yung mga sinasabi ni Agent Jonathan uh, Morales nung uh, nakipag-usap, yung source niya is yung uh, informant nga niya na nag nagdadawit kay uh, Pangulong Bobo Marcos at isang... Oo. Alam mo, Marcos. nakita ko rin yung nakita ko rin MJ yung uh, uh, tanong ni uh, Senator Cris Escudero, no? Uh, na hindi ba parang magkakasunod sila. Sa kanya naman, ang linya niya doon is uh, hearsay double hearsay, pero alam naman natin na ang trabaho ni Agent Morales ay doon lang yung paglikom ng impormasyon at may proseso yan at may protocol, may informant na nagbigay ng salaysay. ang, ang gusto nito mga senador na to, pagka mayroong nagsumbong, wala ng investigasyon, guilty kagad. <laughs> Natural, pagka may informant, lahat ng sasabihin sa'yo ng informant, hearsay yan, sinabi lang sa'yo eh. Ngayon, kaya nga meron kang pre-operational report para magkanda ka ng toro investigation para makita mo kung totoo o <laughs> hindi totoo yung sinasabi ng confidential informant at base doon sa mga binigay niya sa yung dokumento, di ba? Ganun lang kadali yun. Sinasabi niyo, o oh, sinabi ni ganito, sinabi ni ganyan. Ano siya? Agent <laughs> ho siya. Meron nung mga confidential informant na lumalapit sa mga... Pagka... My goodness. Ano, sa bagay, ay, ang trabaho naman talaga nila, eh, depensahan si Marcos Jr. Wala akong problema doon. Under oath yan. Ngayon, of course, after that, na nasurrender at nawala na, uh, hindi natin alam kung saan napunta yung dokumento. Of course, malinaw naman dyan nawala siyang Uh, kinalaman sa paglik. Uh, pero ang ang mahalaga rito na dapat suriin ng uh, committee. At kahit na yung mga senators na involved dito, may katotohanan, may katotohanan ba ito na ang ating Pangulong BBM ay gumagamit ng cocaine kasi Yo. seryosong aligasyon yan. Alam naman natin ang Comprehensive Dangerous uh, Drug Act of 2002 ng Pilipinas na pinapatupad yan ng PIDE PIDEA na nasa ilalim ng Office of the President. So, uh, yung palabas, uh, alam mo parang teleserye yung nakita ko kahapon uh, uh, MJ, no? And, MJ, yung... Uh, pagpasok nila na sunod-sunod ng mga senador. No? May kanya-kanya silang script, may kanya-kanya silang linya, pero at the end of the day, uh, pag binalik mo doon sa testimony ng mga PDEA leaders, uh, makikita natin na bahagi yon ng isang sistema para sirain uh, ang credibility ni Agent Morales. ayo Na yun na nga mga kababayan. dito na muna tatapusin ang ating reaction video. Maraming salamat. Huwag ho kayong mabahala pagka meron kayong nakikitang Oh, itong partido na to nag-merge na. Oh, itong partido na to nagsama-sama na. Magsama-sama ho silang lahat. Wala ho tayong alam, Dahil alam ho natin, pagka taong bayan na nagsalita, sa mga OFW na nagsalita, wala ho. Kahit, kahit gaano pa kalakas ang partido nyo, sa ayaw at sa gusto nyo, luluhod kayo sa mga OFW. Tandaan nyo yan. <laughs> Sigurado ho yun. Ah, bagong bayani nga yung mga OFW eh. Ah, alam niyo ba pagkapanahon ng eleksyon, isa ho sa mga merong bentahe, merong malakas talagang uh, uh, boses, yung mga OFW. Malakas ho talaga yung OFW. At yung um, talagang nagpanalo kay Marcos Jr. noong 2022, malaking bagay ho yung mga OFW. Nagpapadala ng pera, nagpapadala ng contribution para sa kampanya galing sa sarili ng pera, tapos bibigyan lang tayo ng ganitong klaseng trabaho, anak ng Petrang Garapata. Maraming salamat po. Mahalin natin, Pilipinas.